Hello, hello! This is Michelle. I am back for another vlog. For today's video, as you can see, nagluluto ako. Kasi this one is my cravings. So, sobrang tagal na, as in, magtatlong taon na ako dito. Ngayon pa lang ako nakakapagluto nito. As in talaga. At talaga nga naman. Ayan. So, ayan. Ang lutuin ko ngayon is ginisang upo. Ang ginidoang upo. As in, alam nyo ba? Sobrang mahal talaga niya. Sobrang liit lang talaga ng upo. Alam nyo ba kung magkano? Almost €5 na siya. So, sige lang. Kasi once a year lang naman to. Charing. So, ayun. So, ang ginawa ko lang naman dyan, syempre, ginisa ko lang yung bawang. Bawang lang pala yung ginisa ko diyan kasi wala akong sibuyas. So, hindi na ako tumakbo ng Aldi para bumili pa ng sibuyas. Okey na 'yan, bawang sapat na, tiyaring. So, yun lang ginisa ko tapos nilagay ko na rin yung sardinas, nilagyan ko ng pampalasa, siyempre paminta, paprika, anything na puwede kong ilagay diyan na mga kung anik-anik na tingin ko is magpapasarap pa lalo sa kanya. At ayun, yun talaga yung gustong-gusto kong lutuin, as in sobrang tagal ko na talagang gustong lutuin ito. Pero sobrang hirap kasi makahanap talaga ng mga kagulayan natin na, ang gulay natin yun sa Pilipinas. Kasi kung makakahanap ka rin naman talaga, tapos madali silang ma-sold out at sobrang mahal. So kita nyo yan? Parang wala pa yang 1/8 sa pagkakinilo mo yan sa kiluhan, parang 1/8 lang talaga yan siya or baka kulang-kulang pa nga. Ayan, so 'di ba? So, para lang maanuhan yung ating ka-cravingan sa ngayon, so sabi ko, sige na. So, ayan na lang, nilagay ko na lang sa diyan, niluto natin siya at namnamin talaga natin. Charing. Ayan, tapos nakita ko, naalala ko pala na meron palang binigay sa akin yung aking kaibigan na dried malunggay. So, alam niyo, matagal na yan siya. Hindi ko pa siya nauubos. So, ayan, nilagay ko pa rin, nilagyan ko pa rin siya. Hindi ko alam kung expired na ba yan, pero dried naman yan siya, kaya okay pa rin yan. So, naglagay ako niyan. Tapos, may nakita din pala ako na udon na natira pa pala din 'to nung nakaraan pa. Lalagay din tayo niyan para mas lalo siyang sumarap. So, isang tali lang pala yung nilagay ko diyan, which is ang laman kasi ng isang balot, 3 tali. So, nagamit ko na pala nung dati-dati pa yung isa, dalawa na lang natira, so gamitin na yung isa, may isa pa natira. 'Di ba ano yun, nag-math ka? Charing. Ayan. So, ilalagay din natin 'yan siya. So, pinag-iisipan ko baka kung babaliin ko pa o hindi, pero sabi ko parang wag nating baliin kasi alam mo 'yun, pampahaba ng life. Charing, 'di ba? So, hanggang sa naging ganyan na siya. O, 'di ba, nakita niyo ba 'yan? Sobrang sarap na talaga sa itsura pa lang, ulam na. Charing. So, sobrang sarap niya lalong-lalo na yung aking sardinas is maanghang. So, tara, kain tayo! Kain tayo! Buhok ko. Ang sarap. Ito yung aking cravings din. Sobrang mahal kasi ng upo. Grabe. Mm. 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 Mga sarap. Mm. Upo. Meat udon. Malunggay. Oh, sarap. Sardinas. Oh. Mm. Sarap.